California's got me looking like a beach bum. Sun up in my hair, I'm rocking long beachy curls. I'm feeling like a Cali girl. Hey mga Memshi! Welcome back to my YouTube channel. So today is Thrift Philippine Day. Yes! So finally, we're gonna do a thrift flip dito sa ating channel kasi it's been so many months since I'm planning to do this. Kaya lang hindi matuloy-tuloy kasi sobrang matrabaho ang thrift flip. But today, ayan, nagkaroon tayo ng lakas ng loob para umpisahan na to kasi 'di ba once na naumpisahan mo na tuloy-tuloy na. So today's gonna be our first series ng thrift flip. But actually, it's not from thrift store. Ayan, kasi 'di ba nga thrift flip kasi galing sa thrift store. But I'm actually doing is I'm just transforming my old clothes. Actually, hindi din siya old kasi hindi ko pa siya nasusuot but matagal na kasi ito sa aking closet. So, and sobrang laki niya sa akin. One of the reason why bakit gusto ko to sa channel ko kasi alam niyo naman na mahal ko ang mga damit. Yes, I love clothes. I love wearing them. I love mix matching and everything. But yun nga lang, napapadami na yung ating mga clothes and yung iba nasasayang na kasi lumang style na siya. So, what I'm gonna do is ita-transform ko yung mga old clothes or yung mga nabibili natin sa mga ukay-ukay, sa mga thrift store na sobrang mura. But I want to transform them into something new kasi 'di ba para hindi naman pa ulit-ulit yung damit natin para sa ating Instagram. Yeah, you know, you got me. And in this episode of our thrift flip, itatry ko na ipakita sa inyo yung step by step na ginawa ko sa ating pag-transform. So anyway, I have to start na kasi medyo tumatagal na naman ang video na to. So ayan, mag-start tayo dito. So I will show you. Nakita niyo na to kasi binigay ito sa akin ni banggood.com. Kaya lang nung dumating sa akin is sobrang laki. Super love ko sana to. As in nung nakita ko siya dun sa model, ang ganda sana. And makapal yung tela niya guys ha. Hindi siya yung mukhang mumurahin. Kaya lang nangihinayang ako kasi sobrang laki niya talaga sa akin. So this is what it looks like kapag nakasuot sa akin. Sobrang laki niya. Dito sa bandang upper part, ayan, sobrang luwag niya. Though loose naman yung type niya kaya lang nasobrahan. Lalo na dito sa butt area, as in para akong lulubog. So pag suot ko siya, parang alam mo yun, para akong hanger, ganun. Sobrang laki and I want to transform this into two-piece. I saw this on Instagram ni Cay. Meron siyang pinost na picture niya ng two-piece pants and top na color white and I found it so beautiful and sobrang trendy niya guys. Ang ganda niya guys, promise. Sobrang ganda-ganda ko and wala akong makita nito sa IG and feeling ko kung makahanap man ako is mahal siya. You know, so I want this to transform into two-piece tapos and parang gagawin ko siyang pa-paper bag pants. So if you want to see more of this thrift flip, just keep on watching. So this is the piece that I'm transforming into this beautiful two-piece suit of Cay, which I love it so much simula nung nakita ko siya. So first, we're gonna cut off this jumpsuit into two. So let's just put away first the belt. I cut it from here so that the garter will go with our pants and make sure that you don't cut the belt loop because we will use it for later. So first, sinukat ko muna siya before anything else para makita ko what are the adjustments na gagawin natin. So for the top, I just sewed yung dulo na part para malinis tignan and hindi siya magtastas. So sinukat ko muna siya para pantay-pantay naman siyang tignan. And I removed yung button para ilipat ko na lang siya later kasi matatamaan din naman siya ng machine. And naglagay din ako ng pins for my guide para mamaya hindi siya magbaliko-baliko and pantay-pantay siya pag tinahi ko. And again, sinukat ko ulit siya para makita ko kung sakto lang yung haba niya sa akin. Tada! Malaki pa rin siya, lalo na dun sa likod na part. Ayan. So, I've decided na kumuha ng old polo shirt na sakto sa akin for a guide kung gaano kalaki yung ibabawas ko.
Ayan, shout out sa aking best friend na si Selena. Tinulungan niya ako kasi siya yung may alam sa lahat ng ginagawa kong to. So, ayan, naglagay ako ng pin para hindi siya maghiwa-hiwalay. And naglagay din ako ng mark para maging guide ko para straight yung aking pagtatahi. Naglagay ako ng bagong buttonhole para dun sa tinanggal natin kanina na button. So, ayan, ibabalik lang natin siya. For the next part naman, yung pants, I just sewed again yung dulong part na ginupit natin para malinis tingnan. And I just removed the belt loop para hindi matamaan ng machine and ibaba natin siya ng konti. Don't worry if hindi naman pantay-pantay, hindi naman siya halata kapag sinuot din natin kasi pa-paper bag siya. So for the last part, ito sinikipan ko lang yung bandang sa legs para medyo maging skinny siya. Though hindi siya super skinny and maluwag pa rin yung dating niya. Liniitan ko lang ng konti kasi nga sobrang laki niya sa akin. So guys, this is the final result of this. Ayan. Ano bang tawag dito? Two-piece bodysuit. Ay, hindi pala. Two-piece suit. Basta ganon. Aray ko. So hi Vera! Hi! Hi guys! Say hi guys! Sus, nagsisplit pa siya. So, there you go mga memshi. Ito na siya. And hindi siya super perfect yung pagkakatahi ko. And kung mapapansin nyo, hindi siya pantay-pantay pero it doesn't matter. Kasi para lang siyang ragged look. Ganon. And then, look at this. This is the best part. Kasi uso-uso ngayon yung paper bag style ng mga shorts and pants. And ayan, nabagay natin siya sa trendy outfit. And this one, hindi din siya masyadong iniklian kasi kapag umupo ako, tumataas siya. So, pag iniklian ko pa siya, mas lalo siyang kita. So, ayun lang. Bring your other emoji, la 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 la. Ashes, ashes, so, ayan, hindi na po tayo makapag-vlog na hindi. Oh, wait lang, baby. So, that is all mga memshi. Hindi na ako mag-sit down vlog para sa ending ng video na to. So, ito na siya, guys. And don't forget to follow me on Instagram at Mayleen May. And kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe and click the bell button para ma-notify ka whenever I upload videos like this. Again and again. So guys, yun nga pala, nasa TikTok world na tayo ngayon. Please follow me, Mayleen de Vera. Ayan, isearch nyo ko. And yung hubby ko din, Michael Anthony de Vera. So, in-enter na din natin ang word ng TikTok. So, follow us. And that's it mga memshi. Again and again, I'm Mayleen de Vera. I'll see you on my next one. Bye! Baby, say bye-bye. Bye-bye. Bye, kiss. Bye.